maksud siya namin pagbahasahon. Sabon na tuod, yung tangan namo na kakang, bilanggo, jampong, pawatang liog nila, dagpak patakot nila, supaya di naman sila makaandok, in mga unila, pababa. Ha? Tatapsir si mga ulama, uno, in kakang ini, amo kamin kakang lang kami ng kahinang sinamin mo siya, di nga basi, bukon. Bangin Allah Ta'ala, makaian, ingkatan saitan, dihukutan niya na, mayroon manusia, makakita. Allah alam bangin nabi, Rasulullah, bakas nakakita, hati niya, kita sindumatan niya, in mga saitan dihukutan. May tato. Sabab, in pagbasahon dahin hati niya, kakang, gaib, amin perkala gaib, di amin hati niya maabot sa mata-mata sing kita manusia habihaon pasal perkala gaib. Iyo kita hati namin mag-usos sukat na lang sabot kakang ini magician talong tamin lang tabi mga kadena atau mga bilanggo hinang si manusia. Bukon biyan. Ini hati niya manunjuki pa amin long niya gaib. Sampun hati niya imen Allah Ta'ala hati niya Allahu nurus samawati wal ard. Dari kita makatudlo pa mga bulan pa mga ito. Pagbasahon niya Allahu nurus samawati wal ard perkala gaib. Tupot amin sila hadya amin maghati amin mga sila ini amin tunjukkan sila Ta'ala sa hati. Ini kabalikan kita salawat mga tuan mga raya. Inamin bilanggo atau kakang dihay ini. Buko namin sa mata-mata kakang. Bukon sa mata-mata bilanggo sa amin bilanggo ambuk ginis bilanggo. Aum bisarahon, mayroon sanahon, mayroon kitaon. Demikian, banglang sila Ta'ala natin na magpaturon siya lalo ito kadal habulan natin ni amin sa bulan Ramadan. Ayaw ko maglaghar ito kadal, di mo ito kagitaan. Salah paham sa natin niya, salay namin diya, susi kata-kata, at ini malaikat kuno gumawa, maripadunya, manawag maripadunya, hati niya, ipagbaki man siya kagitaan. Di, ito kagitaan. Buna, minsan sila sumalam, in sila sumalam. Nasain namin sa salaman nila to, di takarungugan. Pasal gaib, perkala gaib, perkala batin. Demikian hati niya, bangsa pamalawan sa Rasulullah, hadis niya hati niya, bangin namin umat ko, hati niya sumalawat ka, ako siya, salawatan ko siya. Bangin umat ko, hati niya sumalam siya, alam sambahayang, jawabun din salam niya, narita to hati niya, karungugan. Oy, rumano siya na kayan, di ko kira Rasulullah, siya alam niya ako, pagkasialam ko siya. Di ko kira Rasulullah, siya lawatan niya ako, pagkasialawatan ko. Salam siya. Demikian hati niya, bang kumas, sabi mga Aris Kudsi, hati niya amin lang sa Ta'ala, apabila hati niya namin ipun ko, sumabot ka ko, alhamdulillahirrahmanirrahim, jawon ko siya. Yan dulu niya. Siyambot ako sin, ipun ko. Pag kita imen hati niya, Ar-Rahmanirrahim, demikian Allah Ta'ala jumawab. Sa wayron man siya nakawita. Indiyong din Allah Ta'ala jumawab. May sa parkala hati niya, batin, parkala gaib. Demikian dia surah Yasin ini, ay kita magpikil, ay kita magniat, ay kita magtali, ay kita umatod. Dapat na siya bodhen ng kakang, amin umatod kita pang mga bidlanggo basi. Artinya, sabab impiag bisarahan diha ini, amin palkala gaib, bukon amin lahil. Palkala batin, bukon amin lahil, bukon amin sa mata-mata. Menyatakan, gaib, impiag bisarahan diha ini. Pasal mataw sa tinya kalam sing Quran, artinya palkala gaib, di tato artinya sa pamalong ta. Artinya alif lam mim zalikal kitabul la raiba fihi hudal muttaqin allazina yu'minuna bil ghaib. Amin mga sila percaya perkala gaib. Ini perkala gaib. Atau artinya makahati-hati perkala gaib, maka dete anu malaikat, maka dete anu artinya long ta saitan gaib desam. Maka dete hatinya yanun hatinya biak mga jin gaib desam. Demikian hatinya mabilang ini nakasul sila artinya amin pa derajat perkala gaib. Bukan sila menyatakan sama ini. Artinya jampong pabatang liog nila, dagpak patakot nila supaya di makatando. Yusin pagbasahon namin, artinya hamasa singkita min bihao namin di makaando. Di makaando. Pakain di makaando. Unbelievable kan? Sabi ko niya unbelievable. Artinya matampal. Artinya manusia, matawad manusia artinya di na hatinya ikaw ta makaando. Di makaando. Pakain. Artinya, laong sin mga magtatapsis ng Quran, sila nainiin amin mga manusia.
di makabasa atau di magbabasa sin Quran. In syarat aturan si magbasa sin Quran yan, nagaandok ko yan tutuko ko wihan. Na sa manusia, unhum mo, paandukon mo, patuko mo pa Quran sindi siya makabasa. Atau irong bayak ni masa. Jadi hatin hakapun bisara, in miyaksud dihay ini, amin manusia hatin amin biutangan kakang, atau bilanggo, supaya naman hatin dengha takut sampai mari papatang liog dilay ni amin nagdarangan aja yung pataas, di na makaatod pababa, amin manusia, di na minsan hatin niya biya matanang yung pangaten niya, di na hatin niya minsan si hatin niya payaan, umatod, lumingi, tumuko, masamaw sin Quran. Pulang labi gatin yung maksud sa kalamin. Artinya, bang kita mari pa min hikasiam na ini, hikasiam siya min ini hatinya, waja'alna min bayni aidihim saddaw, wa min khalfihim saddan fa'agsaynahum fahum la yubsirun. Ini sama. Terjemahannya, iwan hatinya biutangan namo haunahan nila. Tampan. Iwan tay Quran nila, tampan. Manjari pihak libunan namot na sila, supaya di na sila makakita. Isin pag ano ni makakita. Ini may taon natin niya hadis na may ta, in manusia hatin niya lahira, di makakita. Bunal, ang baita ito hatin niya, ang manusia ito hatin niya ligot matumari bang manaw, sabab na hilo, sabab hatin niya nararasa siya inumakan niya, doon niya makahilo. Na sa atin na bang amin buta matampal, piyag maksud diha ini, amin di pal kala dunya. Atin niya, bitang namo na haunahan nila, atin niya tampan. Tampan. Biyutang tampan. Bukun kita biyuta, bukun kita biyulag, sa butangan tampan in matata. Iban hatay Quran nila, tampan. Hatay Quran mo tampan. Minsan ko lumingo biyahan, sali da, onda tampan mo. Hatay Quran nila, tampan. Manjari, piyang libunan namo na sila. Yang libunan namo na sila, supaya di na sila makikita. In manusia, yang libunan, amin mga sila, way haga kanila yung Quran. Ikaw ang tanah jamin ha mag-school kan kita, mag-school kita. Bang kita mag-high school, ulang labi ang po kitab. At ini pengajian tayo, studian ka, tawasan ka. Damikian bang kita college na magkatluan, kitab. Matang musta, alam sinambok hatin na degree atau course. Nasa hatin niya, ben hatin tuyo, hatin magbasa sing ginisang kitab, ginisang books. Waktu kita nag-i-school, mga college sa mga university, yung Quran, ambok da. Ambok da. Sa uyurol, mahang ko makakita manusia, nagtutuyo, masasin Quran. May tato, pasalaan. Hatin na ko tatap si singkalan ni siya, tiyampanan ng pangatod niya, tiyampanan ng unahan niya, tiyampanan takuran niya, uyron tamin jalan dan. Minsan niya ubusong kataan in kitab engineering, kitab sin medicine, kitab sin commerce, kitab sin arts, education, basta nito kataan sa Quran, di nito kagausan. Basta ko. Ito ba siya bihan? At di nito kausan, nag-aangan-angan, maway mas sin Quran. Nag-aangan, maway umatas sin Quran, sa way, ito di na naman, pasal mita, pasal bitangan na siya tampan sin Allah Ta'ala, dengonahan niya, iwan na tay Quran niya. Amin pagaswahan ta amin tampan, amin gaib, di kakitaan, di masanaw sinamin limata ini, abstract. Alam sinamin bahasa English, atin niya batin. Si bahasa sing kita lah, atin tampan batin. Sa bang tampan hati niya sa pamisong kakitaan kurab ini, tampan ako, kurab yan, rapasang din Quran. Sanyang kan, sabi kong biat, atin niya amin tampan namin gaib. Tampan bukon si hati niya lahir sa tampan batin, hati niya amin natin sabawan. Ang kanin ikaw, di ko magawas sa singkuraan. Yato, bukon deng kansu-kansu, atin deng aparanta. Sa bakas na kita besin Allah Ta'ala di mamindahi. Di mamindahi sing kakahinang sinamuk manusia atas ikaw man, hingga minbaran niya, atin ikaw man yung mamindahi sing keadaan nila. Najari hati niya, kung sa pa magbili, magparsay ko, kalam ini, pindahi yung keadaan mo. Pindahin keadaan mo, makaklos na ko ng tampan niya na, matawad jalan niya. Ini namin jalan niya, yung sarat niya, mag-istari pangaji sing Quran, insyaAllah, hati niya susunod, masa di surround them. Pasal matawad yung hati niya manusia, yaunitan kita sinamin ilmu, yaunitan kita si pangaji, sinamin natin niya wayron dalil mahugot al Quran. Insyaallah susunod masa pagbisaran tembihan. Pagbisaran tembihan.
amin mga iyanan ko kung ko lang mga jising Quran, so ko magpangaji ng mga mantik, mga balaga, so ko magpangaji mga parsipas, so pangaji mga laong tauhid, pangaji ko mga tasaw, pangaji ko mga sariya. Ay, waktu sinabi, ang kambihan. Kan? Ang kambihan. Inshallah, so masabis sa konten. Pasal hati ni sampung data tiyak sebagai introduction tak tabi kalau kau taan matampal kan ini ada kasih Allah Taala iqra bismi rabbikal ladzi khalaq khalaqal insana min 'alaq ikra rabbukal akram. Hati ni namin first and foremost magbasa kita mag-anad kita matsing Quran so kita mag-anad si magbasa. Magbasa min basic principle. Dabang ko rin makawas tayo. Kung tamisag ko makawas sa hindi na magkugdan gaman masa malaw ngin basanta gaman mahulog para imanan. Mahila matarik sin satan ha sa pamalawang ta ako magbasa lama Allahu akbar diyan na magbawa mag-aja na ayan palkala maunit ha yung mga sabit kalbi na yan dugain palkala yan mga katian si mga ulama ta na ang kandawang ta mga pakato yan ta uy kung sa bismillahirrahmanirrahim dari itatin baitaan pauntulon na sa damin basan na bet tula na uluwangon natin ya kita palkala biyawon sa isung tamari paminlong ta ayat ikangpu na ikangpu dua kumat artinya wasa'un alaihi ma'anzartahum am lam tunzirhum la yu'minun. Artinya mati min ayat ikangku sin surah Yasin ha bang tati ni terjemah non bilang terjemah ni ya milang tamin kitab sina min sudah sambu guru tanyo kelasah ni ya iwan sibuk dah hatungud maun kanila bang mo sila bandaan atau di mo bandaan ya Rasulullah ya ustaz ya ulama Allah talin lagi yan si udah kuno bangun sila bandaan di bandi murah sila ni bandaan di dah sila magpercaya artinya kita ang mga Facebook yan mga internet na bangun kita na Facebook internet biasa kalau ulah maha taon manusia bihaw artinya biasa kalau artinya mag-ingat-ingat siya biasa hambok nabi biasa hambok artinya rasul ang peningat kapandayan niya on amin di niya ikatudlo, wayun na bisara si Nabi sa ikabisara niya. Iningat ka panday, nurun siyang patarap sing Quran. Sa, ningat niya ba't datong biyahan, sampai lugisun niya pabembiyahan. Diyaw kin Rasulullah maglukis, iningat si mga tao. Ha? At niya, diyaw, kiningan, in mga ini, mamanusya, o ikabuga-buga patukan. Mayta, inamin, long time Islam, ha? Sampai sinota al-yawm ahmatulakum dinukum. Hawak ko na, ubus ko na si Ampuna, pelpek ko na kanin agama. Ubus na sa ni agama, pelpek na si Ampuna, na time pa sin Rasulullah. Sa in kita bihaon? No. Bukong pelpek, ganapan ta. Dagdagan ta kulangan ta. Ha? Na bukunin Quran kulang. Bukunin kalam kulang. Bukun hadis kulang. Sa uning kulang, kita manusia kulang. Na? Sungun masa, artinya bisarontan, ha? Artinya, unin hambuk kulang sini. So pama, itu palkala. Supaya hati ni biya long ta biya maiging gumun sinamin pamaham tabiyaon uni hambuk dalil atau parumpamahan inamin kita he ni pulang amin long sinamin Arab ilmu balaga wasaf hatinya long sin English ilmu grammar sabab magbilib ka mo rin magbilib. Pag paturon si tiap-tiap kalam at ayat ang Quran asal dimurura na namin balaga iwan sin natin niya long niya amin nahu iwan sin na sarf natin niya inahu iwan sarf asal kambar sa sing kalam hangkan na rin atag na sing Quran kaya turun maglabi na hanibo pat nga sa katawin niya biyaon wayruun nakasib misa ng tingi misa ng buo in Quran nasa inamin lang ta grammar niya ampeng kita tausog matampal wayrong grammar ta wayrong official grammar ta minsan po ning Tagalog at English ang grammar niya sa masih pa mas mistake grammar niya di tabis sarong papaon yan nasa atin ay di lang tagamot conto so pama uno grammar kita nasa nalong ini biya hinang tati ni biya kuan-kuan aja tiya milang tabi amin santik-santik kuntang karay sab ini haulang mas tapos besar so pamannya dia lang tagamot sentuhan sa pama bukan daw mi ato kan pa-restaurant sinamin pangsata ating mga kampong talong tabang sa Bajaw
Jadi limingkod kambihan, nung sinamin naga serve yun. Unulo ni namin order pa ngayon magkakaon. Ito yung laong na mo, nadili kayo marikaon. Okay. Kaon. Jadi laong niya unin lamay niyo. Nalang siniban ko ustad yun. Dahil ka mayroong sapi. Jadi namin mag-serve yun, diya nalbibingong-bingong siya, nanikilan. So hati niya, nagbalik siya. Masuka nagbalik, laong niya unin namin, lamay ka ba niyo? Sapi ba laong niya? Laong siya namin, ustad iwan ko yun. Na ini hati na makira sa kalalamukan. Hindi bang may tasabiat at tinamin ko na. Nariyan naman yung kaunon. O saan pa kami tudlan. Ito niya sa pinawa iukutan. Mayroon si Ustad. May talong niya mo hipa kamu, tidlo mo kamu. Pasalo niya nangayukan kamu sapi at yung sapi. Jadi kita hati ni amin dihe ni ming gramal ng masalah kita. Hati ni aon di salah paham pasasat sa gramal. Jadi mukha daw sa hati niya, nakakaon kami hati ng paristauran hati niya tausog ni sa. Na hindi bang hati niya pang sa tauhigan. Jadi laong sinamin sa restaurant yon, laong niya manulaw na namin kaunon niyo. Magtuloy jimawin iwan kini. Laong na dahil ko lang ng maribuas. Yun namin, bawa yun, kita-kita ko yan. Kiblaan. Nasa ako ito masala, kaya tiyan ko kan. Laong niya, ako lang kurhila ko kaunon. Nasa hati na yun, pag iyan ko kaunon, iniwan ko, no, maanak ka niya, uning kaunon. Sa hati niya, kanya at hati niya, dahil ko lang maribuas. Pasal siya, bacaw. Okay? Dari, laong siya namin, bawa yun, laong niya, uning pa ngayon, bukas. Laong siya namin, iwan ko, no, laong niya, bukas. Dari, ang dahil hati niya, salah paham. Na diyahan ako kaunon, diyahan siya, bukas, ang kalay. Nakiblaan siya, may talong dahil raham mo kilaw. Ipang ko na ngayon, bukas. O, diyan po ko na kaya, kalau bukas sa bukas. Na dari, sa ako na petampal po kung saan, kung habasan nila yan, atin na namin bukas ini. Atau buas, amin bakas na yaman, tiyog na. O, lang agad to ko, nasa kita tao so, bang tinian buas atau bukas, ng tahilaw. Ha? Damikian lang, kapasa siya min pajaw, bang sila iman na ito na nagbuno, bukod sa tati nagpatay, nagbuno, nagsangka, atau nagdiskas. Nakita tao so, bang kita iman ito na nagbuno, nagpatay na. Ha? Sa bang atin magsaga maglugat, atin na kamuhanin siyamal mag-iyan, atin na bang doon halupan, ako niyan, yaw nagsaga maglugat. Sabang siya tumaikod na, pagtag na ito na magsaga maglugat. Sa ito na nagbuno lang niya. Sa atin niya, bukas ito nagkalo magpatay magpapambo. Sa dating bisara nila. Dahil balik ta hati na mari pamin maurusing kita biyan hati niya. Ha? Jadi, bang sa pamay manusia, di na magkagad, di na magparasaya. Maurusing kalam. Jadi mauna naman ni mga ustad, mga ulama magbiat, magdakot. Mag-uno man biya kami natin magbisara pa sa sinagama. Sinbeta na sinulong ta'ala. Sibot na sang kanila yan. Ha? Betaan mo, bandi umaytaan. Bandaan mo, bandi umandaan. Sibot na sang kanila. Di rasan magparatsaya. Hakuraan. Ha? Nasa isin jumawab day. Kita manusia, jumawab kita magusus. Malaging kasaan, malaging kalungan. Sa hati niya, mari kita pun paayat sinamin ikamput lagi sa amo na ini injawaban sinamin ligwat si manusia. Amin habasan niya kulang labi. Innama tunziru manit baba az-zikra wa khasyar rahmana bil ghaib. Fabassiruhu bimagfiratin wa azrin karim. Kulang labi hati ni terjemahannya. Adapun way dapat amuray magkatimbulan sin pamanda mo Muhammad. Amin siyusyo nangahagad jag kalam jag risala iban nagmaguga Allah Ta'ala Tuhan Ar-Rahman amin gaybul gaib na tukbalan kaniya kanila pakuyaga kaniya pakuyaga kanila may taisin amin saraw-rayaw kaampunan even sin saraw-rayaw tumbas pahala kamulya. Sa atin ay miyak so dyan singkalam, amin kita manusia, amin imian kita, in Allah Ta'ala biniba ini, sa Allah Ta'ala urong kaiyan, na ini atin naman labukal kalabis sarap, pasal kita atin ay isang bahat ko, mayroong bahasa tagramal. Bangin Allah Ta'ala atin niya anal hak, ako lo ning kasabunalan, buko ning kasabunan tutuhan.
impamhamsing kita pag ako imian natin niya analhat ini ko atin niya kasabunan ko nin kasabunalan Tuhan pasasin bahasa Arab duwaing ang kaning bahasa Arab grammar sin Arab lugas sin Arab sulit hatin sulit paham aw namin long mga sino tala hatin niya long sinades qalbul mu'minin baitullah na ini natin pa mga mataod kita nagwaan at ianggap nila namin jantung bigi jantung simbar iman at pinagbaway wayan sin Allah masalah kung biya maksud pahaman hati ni marayaw hati ng kanalaong kung insya Allah kung sumkinisa pagbisarahan karakuman so minsan biya hati ni mamayrok kani bang salam doakan patutan katan o sa pamaon di ay natin namin naglabi na hati niya pangayong kukampo ng patuhan o sa pahinay kulang damikian sa basta inaw hati niya yakunan ko iron di ay namin hinang na sinakal pikilan ko kaya ako rin hatarjiman si mga ulama kaya ako hatapsi si mga ulama din niya na at niya salam doon na dito kanipatan insyaallah pagbalikan niyo kung sub kunisa. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.